Alright, as we get started na ho sa ating pag-aaralan, ang ating pag-aaralan po nitong gabi mga kapatid ay ang unang Pedro, Kapitulo 5, talatang 5 hanggang 7. Bali, tatlong versikulo lamang ho ang ating tatalakayin nitong gabi. Subalit, ang tatlong versikulo po nito ay tumutukoy sa pagpapakumbaba ano po bang ibig sabihin ng pagpapakumbaba? Ano po ang itsura ng pagpapakumbaba? At ano po ang pinaka-goal, layunin ng isang Kristiyano kung bakit ninanais niya magpakumbaba? Ang mga bagay po na 'yan kung do po ng Diyos ay pag-aaralan po natin nitong gabi. Now, sa ating huling pag-aaral, tinalakay po natin ang versikulo 1 hanggang 4. Dito po natin na pag-aralan mga kapatid at natutunan kung ano po yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin ng mga nakatanda sa iglesia. Ang termino o titulo na nakatanda sa iglesia is another way of saying mga pastors, mga nangangasiwa sa gawain po ng Diyos. In the Bible, there is mga nakatanda pagdating sa edad, mga nakakatanda pagdating po sa tungkulin sa pagiging rabay sa loob po ng sinagoga. Pero yung ibig sabihin po na nakakatanda na ginagamit po dito ni Pedro ay tumutukoy po sa mga namumuno o mga nagpapastor sa loob ng iglesia. And we have come to learn that may mga tatlong bagay na hindi dapat gawin ng mga pastor sa loob ng iglesia. Bahagi po dito siyempre yung mga naghahari-harian sa loob ng gawain. Ang ibig sabihin, sila ang CEO, sila ang bossing, kaya dapat sila lang ang sinusundo, sinusun, sinusunod. Gayunpaman, sabi po ng Biblia, hindi dapat gawin ng isang nagpapastor po sa church na maghari-harian. Bakit po? Dahil hindi niya pag-aari ang kinatawan ni Kristo. Siya po ay alipin ni Kristo at ang pinaka-pangulo na tagapag-alaga o tagapagbantay bantay o yung ulo ng iglesia ay walang iba kundi si Jesus. Pangalawa, hindi dapat mamuno ang isang tao kung ang hangarin lang po niya ay magkaroon ng kapalit. Halimbawa, pinapakain po niya ang mga ibang kapatiran in the church with the word of God, pero ang hangarin pala niya ay hindi lumago ang mga tao kundi yumaman. Magkaroon ng pinansyal na gantipala. Habang ang iba naman, sabi po ni Pedro, wag sana that kapag sila po ay mamumuno, ay magpakita po ng isang halimbawa na hindi po nakatulong sa iglesia. Pero yung apat na bagay na dapat po nilang gawin ay nakasaad po mula sa talatang 1 hanggang 3. Gayunpaman, paghantong po natin dito sa 1 Pedro 5, talatang 5 hanggang 7, it's no longer focused on the elders. It is now focused sa mga nakabata at ang buong iglesia. Dahil ito na po yung pinaka last chapter ng unang Pedro, nagbibigay na po si Apostle Pedro ng mga last minute instructions bago po niya tapusin ang kanyang liham. First and foremost, he is now talking to the elders, pero now, in verses 5 to 7, ang kausap po niya ay ang mga nakabata in the church, at ang buong iglesia in general. All the members in general. Ngayon, tignan niyo po ang nakalagay dito sa talatang 5. At kayo na mga kabataan or younger men, magpasakop kayo sa matatanda. In the same way, you who are younger or younger men, submit yourselves to your elders. Magpasakop sa mga nakatanda. Now, of course, tulad po na napag-aralan nga po natin, ang talatang 1 hanggang 4, yung mga nakatanda na tinutukoy po dito, ay hindi po yung mga nakatanda pagdating po sa edad. Kundi it's a reference to the pastors of the church. Kasi the key word na binabanggit po dito sa wikang English is the word likewise. So, syempre, kapag sinabi po yung English word likewise, meron po siyang kinocompare towards. At yung comparison po dito ay yung mga binahagi ni Pedro, which is referring to the pastors of the church. So, dito, napakalino na itinuturo po ni Pedro, kailan magpasakop yung mga nakabata, not only in age, but as well in wisdom and knowledge, sa mga nagpapastor in the church. Now, one question might be, bakit kailangan i-pinpoint ni Pedro specifically yung mga nakabatang mga lalaki? Why didn't he just say, kayo mga nakabatang babae? Why didn't he say, kayo mga widows or single women or single men? Bakit po niya sinabi, kayo mga nakabatang lalaki, magpasakop sa mga nakatanda in the church. And one reason might be, dahil ang iglesyang ito ay maaring very new pa lang po sa formation, hindi pa ho nila alam yung istruktura pagdating po sa ministeryo. Halimbawa, kapag ang isang church ay walang istruktura, most likely hindi magiging maayos ang pamamalakad sa loob ng iglesya sino-sino na lang ang ituturing po na ganito o ituturing po na ganyan. Or maaari, hindi mo na alam what is church discipline, hindi mo na alam what is church order. Kapag wala po yung doktrina pagdating po sa pagtuturo of the structure of the church, hindi magiging maayos ang pamamahala po sa loob ng gawain. For this reason, binibigay na po ni Pedro kung ano po ang istruktura sa loob ng church. And that is, dahil ang mga nangangasiwa na ito ay nag-aalaga sa iyong mga kaluluwa, nararapat lamang kayo mga hindi nakatanda sa iglesia ay magpasako sa mga namumuno sa iglesia. Pero another reason might be as well, that dahil pininpoint po ni Pedro yung mga nakakabatang lalaki, One reason could be, makapatid that ang mga ito ay hindi marunong magpasakop. Dahil maaari ang mga ito na binabanggit po ni Pedro because they are ignorant, mayabang, full of themselves, they think they know everything, may ugali ho sila maaari na ayaw nila magpasakop. At yan po ay madalas po natin nakikita in the universal body of Christ. Kapag minatutunan lang po ng konte ayaw na magpasako. O kapag naaradan lang ng konte ayaw na magpasako. Bagamat wala ho sila tungkulin in the ministry, ayaw pa rin ho nila magpasako dahil ang iniiral po nila ang kanilang talino, ang kanilang karanasan, pero hindi po ang Biblia. So maaari ang mga ito ang tinutukoy po ni Pedro. To which sinabi po ni Pablo, dapat ang mga nagnanais maging obispo sa loob ng gawain must not be a novice. Why? Baka mahulog po siya sa tukso at kayabangan. They must be spiritually mature. Now, the word na ginamit po dito is the word magpasakop. Now, it's interesting Because sa unang Pedro, napag-aralan na natin that itong salitang magpasakop ay madalas na ginagamit po ni Pedro sa kanyang liham. Halimbawa, in chapter 2, Verse 13, nakalagay po dito, magpasakop sa pamahalaan. And then, Pagdating po dito sa Kapitulo 2, talatang 17 hanggang 18, magpasakop sa mga Panginoon o mga amo ng mga alipin. And then, pagdating naman po dito sa Kapitulo 3, talatang 1 hanggang 7, magpasakop sa mga asawang lalaki. Okay? So dito, kitang-kita na ho natin mga kapatid that yung katuruan ng pagpapasakop is not a new doctrine that, Paul, that Peter is introducing. Kundi nabanggit na po niya yan madalas sa kanyang liham. Magpasakop sa pamahalaan, magpasakop sa iyong mga amo when it comes to work, your employer, your manager, your supervisor, whoever it might be. O magpasakop sa mga asawang lalaki which in this case is a reference sa mga asawang babae na maaring hindi nagpapasakop sa kanilang mga asawang lalaki pagdating po sa kabanalan. Pero ngayon, pagpasok po ni Pedro dito sa seksyon na talatang 5 hanggang 7, nais po niya tapusin yung addresses patungkot po sa pagpapasakop. Ngayon, nakatoon na sa mga nakabatang lalaki. Kayo mga nakabatang lalaki magpasakop sa iyong mga nakatandang uh, nangangasiwa or ministers in the church. Now, it's interesting because pagdating po sa Aklat ng Hebreyo, Kapitulo 13, ang doktrina po ng pagpapasakop sa mga namumuno in the church is both accepted in the New Testament, pati na rin po sa panahon ng mga church fathers, na kung tawagin the post-apostolic fathers. Tingnan muna po natin dito sa bagong tipan. Hebreo 13, talatang 17. Hebrews chapter 13, verse 17. Hebreo 13, talatang 17. Tingnan nyo po ang nakalagay. Sundin nyo ang mga namumuno sa inyo at magpasakop kayo sa kanila. Dahil sila ang nangangalaga sa espiritual ninyong kalagayan at alam nilang may pananagutan sila sa Diyos sa pangangalaga nila sa inyo. Kung susundin nyo sila, magiging masaya sila sa pagtupad ng tungkulin nila. Ngunit kung hindi, malulungkot sila at hindi ito makatulong sa inyo. So dito, sa aklat po ng Hebreo de malinaw na itinuturo po ng mga ngaral ng Hebrews that kailangan po magpasakop ang mga kapatiran to the elders of the church. Hindi dahil sila po ay special in a CEO type of way. Hindi dahil mas marami silang alam o dahil marami silang karanasan. Kundi ito po ang order ng Diyos sa loob ng gawain. Tulad po nito, there are ministers, there are pastors, there are ministers na kung tawagin deacons, There are ministers who are deaconesses, not in an office sense. At ang bawat mga miyembro na ito na may mga ma kanya-kanya matungkulin, they have a role that they need to fulfill. Ngayon kung hindi nila susundin ang kanilang mga roles, magkakaroon po ng, we could say, dysfunction sa loob ng church. So hindi po ito about the person, this is about the order of Christ. Ito ang ninanais po ng Panginoon sa loob ng kanyang iglesia. So sa mga nakabatang lalaki, maaari dahil nga po sa kanilang pag-uugali that we know everything, ayoko magpasakop, I don't like how things are going, bagamat biblical naman, sinasabi po ni Pedro, kailan nyo magpasakop. Pero hindi lang po ito mga kapatid angkop lamang sa mga nakabata o yung mga nakabata sa edad. Pati na rin po sa lahat ng mga kapatiran, na inaalagaan ng mga namumuno. May mga nangangatwiran sa labas that, alam mo, bata ka pa lang, tulad po ni Timoteo, you're only 40, you're only 45 years old, hindi kami magpapasakop sa iyo. I know more than you, I am much more better than you. May mga ganong klaseng mentalidad. Pero sabi na nga po ni Pablo kay Timoteo bilang isang encouragement, Huwag mo iintindihin yung mga taong may ganong klaseng mentalidad. Bagamat bata ka, Timoteo, ito ang isipin mo. Basahin po natin mga kapatid ang unang Pedro, Kapitulo 4, or unang Timoteo rather, chapter 4. First Timothy, chapter 4, talatang 12. Unang Timoteo 4, talatang 12. So tignan niyo po ang encouragement ni Pablo sa isang batang pastor who was Timothy, who was possibly around the age of 30 to 40 years of age. Sabi po niya sa 1 Timoteo 4.12, tignan niyo ha. Huwag mong hayaang hamaking kanino man dahil sa iyong kabataan, sa halip maging halimbawa ka sa mga mananampalataya sa iyong pananalita pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at malinis na pamumuhay. Habang wala pa ako riyan, gamitin mo ang panahon mo sa pagbabasa ng kasulatan sa mga tao at pangangaral at pagtuturo. So dito, malinaw na itinuturo po ni Pablo kay Timoteo Now, in 1 Peter, may mga kabataan na hindi nagpapasako sa mga nakatanda in the church. Si Timoteo naman, iba. Siya po ay binatang nakatanda in the church, pero ayaw naman magpasako, maari ng mga taong mas matanda sa kanya. Dahil bata lang siya, wala siyang alam daw, ganito siya, ganyan. Pero sabi po ni Pablo, wag mo iintindihin yung mga iniisip nila, but rather, be encouraged ipakita mo kung ano yung ginagawa ng sa buhay mo sa pamagitan ng pananalita, pag-uugali, pag-ibig, pananampalataya, at ang kaloob ng pagtuturo at pangangaral na ibinigay sa inyo at ang mga nagsaksi ay yung mga nakatandarin sa iglesia. So napakalino that ang katuruan po ng pagpapasako is in fact biblical. Subalit, the only time, mga kapatid, na hindi nararapat magpasakop ang makapatiran sa isang pastor, number one, kung siya po ay sumasalungat na sa itinuturo na Ebanghelyo at ang Biblia. Halimbawa, kapag sinabi po na isang pastor, walang maliligtas dito na hindi naka-amarkana, eh huwag ka magpasakop sa akin, mali yun. Or kapag itinuro po na isang pastor na ang babae at ang isang babae ay pwede mag magpakasal. You don't have to submit to that. Or kapag itinuro po ng pastor, there's no such thing as impierno. Hindi mo na kailangan magsisi pa. You don't have to read your Bibles. So kapag may itinuturo po ang alipin ni Kristo na isang bagay na salungat sa itinuturo mismo ng ulo ng iglesia, which is Christ, we do not have to submit to that type of leadership. Bakit po? Dahil ang authority lamang mga kapatid ng isang namumuno sa iglesia is not their own opinion, it's not their philosophy, it is the Bible. Kapag nasa Biblia, tanggapin, magpasako. Kapag wala sa Biblia, at magiging wicked say, hamak ko ito sa mga kapatiran in the church, then they should not submit to the leadership of the church. Now, pagdating naman po outside of the Bible, sa panahon po na kung tawagin mga church fathers or post-apostolic fathers, kapag sinabi po mga church fathers or post-apostolic, ang ibig sabihin po nito yung mga nagpatuloy ng gawain ng Diyos pagkatapos ng mamatay ang mga apostol. So halimbawa, kung ang mga apostol ho ay namatay sa unang dantaon yung mga nagpatuloy po ng iglesia ng Panginoon sa so Kristo at iningatan po nila ang church sa pamagitan po ng ebanghelyo in the second century onwards, yung po ay tinatawag church fathers or post-apostolic fathers. Okay? Now, ayon po sa mga ilan, tradisyon at katruan o even liham na mga post-apostolic fathers, ang doktrina ng pagpapasakop ay hindi lang po para lang sa panahon nila Pedro, kundi umabot din po ito sa kanilang panahon hanggang sa ating kasalakuyan. Halimbawa, mababasa po ako ng mga ilang liham ng mga church fathers patungkol po sa pagpapasako. May isang church father na ang pangalan po niya is Clement of Rome, na kung tawagin unang Clement. Now, ayon po sa kay Clement, ito po ang kanyang sinabi sa kanyang liham Chapter 1, verse 3, Sabi For you did everything without partiality, and you lived in accordance with the laws of God, submitting yourselves to your leaders, and giving to the older men among you the honor due to them. You instructed the young people to think temperate and proper thoughts. you charge the women to perform all their duties with a blameless, reverent, and pure conscience. So ay po kay Clement, this is early 2nd century, yung katruan ng pagpapasakop sa mga namumuno ay itinuturo din po nila sa kanilang panahon. Bukod pa po dito, pagdating naman po sa isang church father na ang pangalan po was Ignatius, Ay po kay Ignatius, early 2nd century bin poito, sabi po niya sa kanyang liham sa mga Ephesians, in Ignatius to the Ephesians chapter 2 verse 2, sabi po niya, may I always have joy in you. If that is, I am worthy. It is proper therefore in every way to glorify Jesus Christ, who has glorified you. so that you join together in united obedience and submit to the bishop and the council of elders may be sanctified in every respect. So, hindi lang po sila Pedro, hindi lang po sila Pablo, hindi lang po sila Clement, pati na rin po sila Ignatius, Polycarp, at yung mga iba pang mga church fathers, nauunawaan po nila ang kahalagaan ng church structure pagdating po sa pagpapasako. Now, there are many ways na ipapakita po natin ang ating pagpapasako sa mga elders of the church. Halimbawa, ang pagsunod sa kanila mga ine-exhort. Mga kapatid, kung magagawa ninyo na huwag pabayaan ang pagtitipon, huwag nyo sana pabayaan ang pagtitipon. Ngayon, kung tayo po ay magpapasako, dahil tayo po ay available, may lakas po tayo, pero ayaw natin makinig sa ganung klaseng payo. Ngayon, nagiging pabigat na tayo sa church. Marami tao nagsasabi sa kanilang pag-iisip na ang mga pabigat ay yung mga nakaranas ng problema, may hinaharap po sila, may dinadala po sila mga pagsubok. Hindi po pabigat ang tawag po doon. Normal lang po yun sa buhay ng isang kristyano. Kaya nga, nandun po ang church para tulungan po yung mga kapatiran. Kaya minsan may narinig po tayo, ayoko mag-open up, ayoko magpa-counsel, ayoko maging pabigat. Pero maliho yun mga kapatid. Nagiging pabigat lang ang mga kapatiran sa loob ng iglesia kapag hindi sila marunong makinig sa pinapayo at inuutos ng Diyos. So halimbawa, sinasabi ng Biblia, wag tayo magsisinungaling, wag gagamitin ang dila sa mga bagay na hindi magbibigay ng kalakasan sa church. Pero lagi natin ginagamit ang ating dila. Lagi tayo nagsusunungaling. Lagi tayo nagsasalita ng mga bagay na hindi magbibigay ng kalakasan. Ngayon, hindi na nakakatulong yon in the leadership. Another thing would also be forgiveness. Kapag itinuturo po ng mga namumuno, kailangan natin magpatawad. Pero ayaw natin magpatawad. Ngayon, nagiging pabigat na tayo in the church. And the reason why nagiging pabigat is because binibitbit na po ngayon humanly, humanly speaking ng mga pastor in the church yung mga hindi marunong makinig. So pabigat ang tawag doon. Binibitbit po ng mga pastor ang mga taong hindi nakikinig kaya sila tinatawag pabigat. These are dead weight. Hindi nakakatulong in the church. Pero hindi po sila magiging pabigat kung sila po ay sisikapin po nila sa tulong po ng Espiritu Santo na makinig sa pinapayo po ng Diyos. Because at the end of the day, kung ano man yung lumalabas po sa bibig ng isang pastor na nagmumula sa Biblia, hindi na po niya salita yun. When the Bible speaks, it is God who is speaking. So yun po ang rason kung bakit po itinuturo ni Pedro, kayo mga nakabatang lalaki, magpasakop kayo. You may not understand everything that they're saying. You may not agree with it because of your understanding. But ask questions. Be in conversation with them. Yan po ay nagiging kahinaan po minsan in the universal church. Kapag hindi na ng isang bagay, ah, hindi aw makikinig. Well, there's two types of reasons kung bakit ang tao po ay hindi nakikinig. Number one, Meron po siyang isang bagay na hindi niya talagang nauunawaan kaya emosyon ang iniirang. Hindi ako magpapasako, bakit? Dahil hindi ko nauunawaan. So what do you need to do? Speak biblically. Makipag-usap ka to the elders of the church with the Bible that's open. Hindi yung iniiral ang emosyon, hindi ko nauunawaan kaya hindi ako magpapasako. May ganon. Habang ang iba naman hindi nagpapasakop dahil saksakan ng kayabangan talaga matitigas na ang puso. Mayabang. So yung mga ganon ay nagiging pabigat sa church. At makikita po natin mamaya, kapag ang mga tao ay hindi marunong magpasakop sa istruktura ng Diyos, may gagawin ng Panginoon sa mga tao ang hindi marunong magpakumbaba. So balikan po natin ang unang Pedro 5 at makikita po natin dito kung ano pa ang itinuturo ni Pedro. Sabi niya po dito sa 1 Peter chapter 5 beginning at verse 5. Sabi po niya, "At kayo na mga kabataan, magpasakop kayo sa matatanda. At kayong lahat na mga mananampalataya, magpakumbaba kayo at maglingkod sa isa't isa." So notice Tigdan po yung mga ilang persona na nababanggit po dito. In verse 5, may dalawang persona o dalawang grupo ng mga tao na makikita in the church. Unang una, younger men. Sabi po dito, "You younger men, submit to the elders." Pangalawa, All of you, Kayun Lahat, submit and be humble to one another. So I put a verse five, Sabiha. kayong lahat ng mga palataya so bahagi po dito yung mga namumuno, bahagi po dito yung mga nakabata, bahagi na po dito ang bawat member in the church, ito po ang tungkulin po natin lahat. Sabi ho, magpakumbaba kayo at maglingkod sa isa't isa. Now, here is what we will see. Binanggit po kanina sa mga younger men, submit. Pagdating po dito sa salitang all of you pangkalahatan ang binanggit po dito is the word humble. Humble yourselves. Magpakumbaba sa isa't isa. Now, kapag sinabi po yung salitang magpakumbaba, kung talagang hihimayin po maigi yung salitang be humble or humble yourself, it is another way of saying may kakayahang ka na gawin ang isang bagay pero hindi mo ginamit alang-alang po sa ikabubuti ng iyong kapwa. May kakayahang ka gamitin ang isang bagay pero hindi mo ginamit alang-alang lang sa ikabubuti ng iyong kapwa. Halimbawa, ang magandang po, ang uh, modelo po for humility ay walang iba kundi si Kristo. Bagamat sumasa kanya po ang katangian ng Diyos, hindi po niya ito ginamit bilang isang bagay na dapat pang panghawakan, kundi ibinabanya ng dubusan ng kanyang sarili at nag-anyong alipin. Yun po ay isang magandang halimbawa ng pagpapakumbaba. Now tayo bilang iglesia, hindi po ito para lamang po sa mga nakakabata, kundi para sa lahat you are humbling yourselves to serve others. Yun po ang layunin din po of humility. Minsan, naiisip po ng ilan that ang purpose po ng humility ay para lang masabihan ka na hindi ka mayabang. Pero hindi ho. Ang purpose po of humility, kung bakit ka nagpapakumbaba ayon kay Unang Pedro, ay para paglingkuran ang yung mga kapatiran. So, there are cases where may isang kapatiran in the church na nakahatid po sa atin ng wound or emotional pain. You have the ability na hindi siya tulungan. Pero dahil nagpapakumbaba ka sa harapan ng Diyos at mahal mo ang Diyos at ang iyong kapatiran, bagamat ikaw ay ginantihan ng kasamaan, you are humbling yourself in the sight of God para siya'y paglingkuran. That is humility. So here, sabi po ni Pedro, all of you humble yourselves to one another. Maglingkod sa isa't isa. Now, the question might be, ano po ang rason? Marami tao ho na pinaglilingkuran ang mga kapatiran, pero what is the reason? Well, may mga ilan na may motibo para lalo silang makilala in the church. Meron naman para masabi, napakabuting taong itong kapatid natin na ito. Meron naman para maitaas ang kanilang mga sarili. Pero sa Biblia, ang tunay na pagpapakumbaba na may motibo na tulungan ang mga kapatiran ay inuudyukan sa gaytong paraan. Now let's continue. Sabi po ng Biblia, Magpasakop kayo sa mga matatanda, at kayong lahat na mga naman ng palataya, magpakumbaba kayo at maglingkod sa isa't isa dahil, itong rason, sinasabi sa kasulatan, kinamumuhuyan ng Diyos ang mga mapagmataas. Ngunit kinakaawaan niya ang mga magpapakumbaba. God opposes the proud but shows favor to the humble. So, bakit po sinasabi ng Biblia sa mga younger men, magpasakop kayo sa mga mga nakakatanda in the church? Bakit po sinabi ni Pedro, kayong lahat, whether you're a pastor, whether you're a deacon, whether you're a member of the body of Christ, magpasakop kayo sa iyong paglilingkod sa bawat isa? Dahil kinomumuyan po ng Diyos ang mga nagmamataas. Na ano po ang ibig sabihin ng pagmamataas? Well, ang pagmamataas, mga kapatid, is nothing short than yung ugali ni Satanas. That is what it means to be proud. Nagmamataas. Meron kang ipinagmamayabang na hindi dapat ipinagmamayabang. Nakaraan, may mga narinig po kami na kwento several years ago that there was a certain man na wala po siyang buong bibig kundi ibida ang kanyang sarili. Ako ang nag-ayos ng music ministry sa church na yan. Ako ang nag-ayos ng financial team sa church na yan. Ako ang nag-ayos, ako ang nagayos. pero wala nagtatanong. Meron naman, may usap po kami, na wala naman kami tinatanong, bigla na lang binanggit. O, oh, ako yung worship leader sa amin church. Pero ang layo ng paksa. Hindi naman namin pinag-uusapan, hindi naman namin tinatanong, pero binibida ang sarili. O ako yung leader ng worship team, ako ang leader ng prayer team. Pero wala nagtatanong. Meron naman, nakausap po noon-noon pa, many, many years ago, inilatag sa harapan ni Papa, itong ang aking mga degree sa theology. Bakit ganun ho? Bakit may mga ganong klaseng kahinaan na dumilitaw sa ating buhay? Dahil kapag hindi natin binabantayan ang ating mga puso, the truth of the matter is, ang mga taong mahilig magbida sa kanilang mga sarili ay kulang sa pansin at nais po nila agawin ang kapurihan sa Diyos. Yun ang totoo. Yun ang katotohanan. Instead of purihin nila ang Diyos, Nais nilang maitoon ang pagpupure sa kanilang mga sarili. Diyan, puwapasok po ang kayabangan, pagmamataas, pride. Yan ang naging ugali po ni satanas. Kaya siya binaksak ng Diyos. Kasi sa kanyang puso, nais po niya maging kapantay ng Diyos, mahigitan po niya ang Diyos, maitaas niya ang kanyang sarili. Pero tingnan niyo po ang sinasabi dito sa Kawikaan 27. Ito po ay isang magandang reminder mga kapatid. Kawikaan 27. Kawikaan 27. Talatang 1. Napakaganda po nito. Kawikaan 27, talatang 1. Sabi po ng Biblia sa Kawikaan 27, talatang 1. Huwag mong ipagmayabang or huwag mong ipagyabang ang gagawin mo bukas sapagkat hindi mo alam kung ano mangyayari sa araw na iyon. Verse 2, Huwag mong purihin ang iyong sarili. Pabayaan mong iba ang sa iyo ay pumuri. Ulitin ko ho. Huwag mong purihin ang iyong sarili. Pabayaan mong iba ang sa iyo ay pumuri. Let someone else praise you. And not your own mouth, an outsider, and not your own lips. So minsan ako yung mga usong-usong pagmamayabang po sa ating panahon. Ako nagdala dyan, pinatanggap ko yan sa Panginoon, napatanggap ko siya sa Panginoon. Marami mga klase klaseng mga pananalita, pero saan po nang gagaling? Hindi sa ibang tao, kundi sa sariling mga bibig po nila. Hindi maganda ho yun. Eh, Pastor, what if it's true naman? If it's true, ibalik ang kapuryan sa Dios. If it's true, kahit hindi mo na banggitin ang iyong sarili, sabi po ng Biblia, kung anong gawin mo sa lihim, ang Diyos na ang magbibigay ng pagpapala na bunyag o kasahaya, sa hayag na paraan in public. So sabi po dito, huwag mong ipagmamayabang ang iyong sarili gamit ang iyong mga labi. Let God do the work. Pero alam mo ang katotohanan po nito mga kapatid, kung tayo po ay namumuhay na may pagpakumbaba, po natin mapakinggan o marinig na tayo po ang pinupuri. Kasi when you are humble, you understand that wala kang ginawa kundi kumilos ang Diyos sa ating buhay. Wala kang dapat ipagmayabang dahil sa akin, dahil sa hindi ho, dahil po sa Diyos. That is true humility. True humility teaches us, it's not by our work, but it's the work of Christ. Ginamit na lang ho tayo. Kaya ang ginawa po nila Pablo sa book of Acts, nung biglang dumuhod ang mga tao in, the, in Asia Minor or in certain places of, of the Greco-Roman world, dumuhod po sila saying, look, mga Diyos ito. Pero ano po ginawa nila Pablo? Pablo. Pinunit po nila ang kanilang mga damit at sinabi nila, huwag nyo kami sasambahin. Yan din ang ginawa po ni Pedro. Dumuhod si Cornelio sa kanya pero ang sabi ni Pedro, huwag mo ko duluhuran. Tao lang ako. That is true humility. True humility does not boast in what they do. Yan ang sakit po ng mga taga-Korinto. Ano ba ang meron kayo na hindi ibinigay sa inyo ng Panginoon? Karunungan ba? ang pagsasaita ng ibang wika, ang pangangaral, ang wisdom, saan ba nang galing yan, di ba? Sa Diyos. So sabi ng Biblia, God opposes. That word oppose is a very strong verb. There's a many things that God opposes. God hates evildoers, sabi ng Biblia. God hates sin. God hates lying. Pero the fact na sinabi po niya, God opposes, kinakalaban ng Diyos, kina ng Diyos ang mga nagmamayabang that is a very scary statement dahil kung meron po isang uh, isang persona na hindi dapat kalabanin it's God how fearful it is sabi po ng Hebrews to fall in the hands of a mighty and holy God moreover yung sitas po na ginamit po dito sa una Pedro 6, or 1 Peter rather, verse 5 and 6, ito po ay nagbula sa Proverbs 3, 34. Diyan po humugot si Pedro. Diyan po niya kinuha yun. Subalit, hindi lang po ang Proverbs 3.34 ang nagtuturo po ng ganyan. Basahin po natin, mga kapatid, ang Kawikaan 29. Kawikaan 29. Proverbs 29, verse 23. Kawikaan 29. Verse 23. Proverbs 29, verse 23. Tignan nyo po ang nakalagay dito ang kayabangan ng tao ang magbibigay sa kanya ng kahihiyan. Ngunit ang pagpapakumbaba ang magbibigay sa kanya ng karangalan. Ulitin ko ho, ang kayabangan ng tao ang magbibigay sa kanya ng kahihiyan. Ngunit ang pagpapakumbaba ang magbibigay sa kanya ng karangalan. So sabi po dito, ang pagmamayabang, ano po ang ganti pala po nila? Kahihiyan. Ibabaksak sila ng Diyos. Eh yan ang nais po ng mga paraseyo. Ang mga paraseyo, ayon po kay Kristo, kaya sila nag-aayuno, kaya sila nagbibigay, kaya sila tumutulong dahil ito ang hinahangat po nila ganti pala, yung palakpak ng mga tao. Pero sabi po ni Kristo, They have their reward, which means, palaan sila ng Panginoon balang araw, pero hindi maganda ang bagiging gantipalaan nila. So sabi po niya sa kanyang mga alagad, when you pray in secret, when you do anything in secret, let not your right hand know what your left hand is doing. At pagpapalain ka ng Diyos. Bukod pa po dito, pagdating po sa ikalawang Samuel 22, Second Samuel, Chapter 22, 2 Samuel, chapter 22. At simulan po natin dito sa talatang 28, 2 Samuel, chapter 22, verse 28. Tignan niyo po sinasabi ho dito. 2 Samuel 22, verse 28. Inililigtas niyo ang mga mapagpakumbaba ngunit ibinababa nyo ang mga mapagmataas inililigtas nyo ang mga mapagpakumbaba ngunit ibinababa nyo ang mga mapagmataas Now here's a question Bakit po ito ang sentro ng pagtuturo ni Pedro Why is he teaching the younger? Why is he teaching everyone in the church to humble themselves? Huwag sila magmamataas, huwag sila magmamayabang, kundi magpakumbaba lang sila. Bakit ganun ang katuruan ni Pedro? Dahil si Pedro mismo naranasan po niya yun. Nung sinabi ni Kristo, ang anak ng tao ay makakaranas ng paghihirap at dadalin siya sa kamay ng mga hintil at ipapako siya at siya ay mamamatay at mabubuhay pagkatapos ng ikatlong araw. Ano sabi po ni Pedro? Panginoon, malayo na mangyayari yan sa iyo. Nagmayabang. Instead of magpasakop siya sa ulo ng iglesia, ang ginamit po niya ay human wisdom. Dahil iba ang motibo ni Pedro Dal sa mga Hudyo noong panahon po na yon, ang kanilang pananaw patungko sa Mesiyas is that kapag dumating ang Ilalagay na po ng Mesiyas ang kaharian. So para kay Pedro, huwag ka muna mamamatay Panginoon, hindi mo pa inilalagay ang kaharian. Paano na lang kami? Pero sabi ni Kristo, isang matalas at masakit na salita. Dumayo ka sa akin sa tanas. Now, he wasn't saying that Peter was demon possessed because he was born again. According to Matthew 16, he was already born again. But nonetheless, bakit po niya sinabi sa tanas? Is because yung mentality, yung pag-uugali, yung lumabas sa kanyang bibig, hindi makadiyos. It's against Christ. Biro mo sinabi na ng ulo ng iglesia, mamamatay ako pero pinipigilan po siya ng isang nakabata sa pananampalataya, hindi siya naging magandang halimbawa sa mga ibang alagad na magpasakot na lang. Kaya ngayon, learning from his lessons, itinuturo po niya bilang nakakatanda in the church, mga anak, mga nakabata, magpasakop kayo. Learn to listen. Pero hindi lang sa mga kabataan as well yung mga ibang church members of the body of Christ. Pastors, submit to the chief shepherd. Alagaan mo maigyo mga tupa. Kayo mga nakabata, magpasakop kayo sa mga nakatandaan. Kayo mga kapatiran in the church, paglingkuran nyo ang isa't isa ng may pagpapakumbaba. And by doing so, God will not oppose you. Pero sabi po ng Biblia, He will show His favor upon the humble. Kinamumuya ng Diyos ang mga mapagmataas, ngunit kinakaawaan niya ang mga magpapakumbaba Now, Pagdating po natin in Matthew chapter 5, it starts to make more sense. Tignan niyo po dito sa Mateo 5. Tignan niyo po yung tinuro po na ating Panginoon sa Beatitudes. Matthew chapter 5. Matthew chapter 5. At simulan po natin dito sa Talatang 3. Tignan niyo ho. Matthew 5 verse 3. Tignan niyo po. Mapalad ang mga taong inaaming nagkulang sila sa Diyos dahil makasama sila sa kaharian ng Diyos. Verse 4, mapalad ang mga naghihinigpis dahil aaliwin sila ng Diyos. Verse 5, mapalad ang mga mapagpakumbaba dahil mamanahin nila ang mundo. Now, ano po ba ang layunin ng Diyos kung bakit itinaturo niya po sa atin magpakumbaba? Hindi lang po mga kapatid, para masabi lang, hindi tayo mayabang, hindi dahil para masabi lang pinaglilingkuran po natin ang isa't isa, pero nangako po si Kristo that balang araw ang mga nagpapakumbaba sa kanilang pamumuhay sa harapan ng Diyos, mamanahin po nila ang mundo na nagtanong po si Brother June ng isang magandang katanungan dito. Sa isang banda, it seems to be a contradiction daw ay sa mga tao sa labas, binabagit ng Biblia, mamanahin natin ang mundo. Pero sinasabi din ng Biblia, huwag natin iibigin ang mundo. Sabi din po ng Biblia, mamanahin natin ang mundo. Pero sinasabi din ng Biblia, huwag tayong mag-iipon dito sa mundo. Ano ba talaga? Sabi pa sa ikalawang Pedro, wawasaki ng Diyos sa pamagitan ng apoy ang mundo. Pero sabi ni Mateo, mamanahin natin ang mundo. And the answer of course is context. Context is everything. Nung sinabi po ni Kristo, mamanahin po ng mga nagpapakumbaba ang mundo. He was not saying, yung moral system of this world will be ours, kundi, San po ba gaganapin ang new heaven new earth? Dito. Sino po ba ang magpap ang mga mag, um, magiging parte ng new heaven new earth? Yung mga nakai Kristo. And bakit po niya sinabi magpakumbaba? It's another of saying, Lord, nagkasala po ako sa inyo. This righteousness is not my own, it's yours. Hindi ko kayang iligtas ang aking sarili, ako nagkasala po sa inyo. Pero handa ko po ibigay at paglingkuran ka all the days of my life. Nagpapakumbaba. So yung mga ganong klasing tao, they will be a part of the new heaven and new earth. Pero yung banggitin po ng mga ibang akda sa Biblia na huwag ibigin ang mundo, pupugnawin po ng Diyos ng apoy ang mundo, tumutukoy po yon sa judgment ng Diyos laban sa mga hindi mananampalataya. Pero tayo, we are protected because ours will be the earth. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. E bumabalik yun sa lumatipan. Sabi po ng Diyos, there will be a new heaven, new earth, ayon po sa Isaiah 65 and 66. Pero sino magiging parte po nun? Those who are meek. Those who have humbled themselves to Christ. So hindi lang po pang sa mundo natin, ang rason kung bakit tayo itinuturoan po ng Panginoon magpakumbaba. It's not only just for this life, kundi sa darating. The life which is to come. So, malinaw, in Proverbs 5 verse 5 pala, not 6, ginamit po yung Proverbs 3.34. Ngayon, kung babalikan po natin muli ang unang Pedro, pagdating po sa talatang 6, tignan niyo po ang nakalagay ho dito. Inulit na naman yung salitang magpakumbaba o magpasakop. Sabi po sa talatang sa "Kaya magpasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos. Daldarting ang araw na pararangalan niya kayo. Humble yourselves therefore under God's mighty hand that he may lift you up in due time." Now let's pause here for a moment. Sabi po kanina ni Pedro, Pagdating po sa mga kabataan lalaki o nakabatang lalaki, submit to the elders. Magagawa lamang po yan kung sila po ay magpapakumbaba. All of you, humble towards one another in service. Mangyayari lang po yung paglilingkod sa isa't isa na may pagpapakumbaba. Kung tayo po ay magpapakumbaba sa harapan ng Diyos. Pero dito, may binanggit po siya. Humble yourselves under the mighty hand of God. Now, this is very, very interesting dahil hindi po sinabi ni Pedro, magpaka, magpakumbaba kayo, magpasakop kayo sa banal na kamay ng Diyos o sa maawain na kamay ng Diyos. Pero ang ginamit po niya, mighty. Now, notice this. Si Pedro, gumamit na po siya ng mga ilang Old Testament texts when he uses the word mighty hand, bumabalik na naman po ito sa Exodus and Deuteronomy. Kapag binasa niyo po ang Exodus at Deuteronomy, in Exodus, sinabi po ng Diyos kay Moises, ililigtas ko ang mga Hebrews with my mighty hand. Pagdating po sa Deuteronomy, Pinapaalala po niya sa mga Israelita na iniligtas mula sa Egipto, hindi nyo ba natata natatandaan? Iniligtas ko kayo with a mighty hand. Now, why is that important? Bakit po kailangan gamitin po ni Pedro under inspiration the words mighty hand? Dahil ang Diyos ng dumatipan at ang Diyos ng bagong tipan ay hindi magkaibah. In the first exodus ng, ng lumatipan, ang nagliktas sa kanila ay si Yahweh. In the New Testament, tayo po ay itinuturing sa ilalim ng second exodus. Bakit second exodus po tayo? Dahil sa lumang tipan, nung inilabas po sila mula sa Egipto, sila po ay naging dayuhan in the wilderness. At nung sila'y inalipin, itinuring po sila mga alipin at dayuhan tayo mga kapatid, iniligtas mula sa mundong ito. Bagamat hindi tayo parte ng mundong ito, nakatira po tayo dito sa mundong ito, pero hindi po tayo kabilang sa mundong ito. So habang nakakaranas po tayo ng kahirapan, pag-uusig, problema, challenges in our Christian living, sabi ng Biblia, humble yourselves under the mighty hand of God. Atang katumbas tayong na mighty hand of God simply means the sovereign, all-powerful hand of God. Now, what does that look like? How do I know, Pastor, na ako'y nagpapakumbaba sa kapangyarihan o sa makapangyarihang kamay ng Dios? How do I show? How do I know that I'm humbling myself under the mighty hand of God? How do we know this? Well, sabi po dito, sa talatang 6 at 7, Dal darating ang araw na pararangalan niya kayo, ipagkatiwala niyo sa kanya ang lahat ng kabalisahan ninyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. So here, we see two things. Unang-una, bakit kailangan po natin magpasakop o magpakumbaba sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos. There are two reasons. Number one, darating ang araw nang karangalan. Ano po yung karangalan na binabanggit po dito? It's referring to the coming of Christ. Ang ating paghihirap ngayon mga kapatid ay pansamantala lang. Panandalian lamang. Hindi ho siya eternal. Kundi we are suffering now through persecution. We are suffering now through the battle of the flesh. We are suffering now because of sin, warring against our spirit. Pero kapag dumating na ang araw ng karangalan, which means kapag dumating na ang glorified state, at the coming of Jesus Christ, hindi na ho tayo maghihirap. Pero, the second thing na binabanggit po ni Pedro dito, bakit kailangan natin magpakumbaba sa harapan ng makapangyarihang kamay ng Diyos? Dahil ang tao nagpapakumbaba sa harapan ng Diyos, ito po ang itsura po niyan. Ipagkatiwala mo. Ang lahat ng kabalisehan. A more literal translation would be like this: ihagis, casting, itapon, ihagis. Now, yung ginamit po dito sa original simply means this: transfer your concerns to another. Yun ang ibig sabihin po noon. Literally speaking, transfer your concerns to another. So, in the Bible, ay po sa unang Pedro 5, ito ang rason kung bakit tayo nagpapakumbaba. Pero ito ang bunga. Ito ang rason. Ito ang bunga. Pastor, how do I show that I'm humbling myself? Lahat ng mga kabalisahan po natin, sa tulong po ng Espiritu Santo, binibigay mo agad sa Diyos. That's the greatest form of humility. You are depending on God. Now, ayon po sa isang commentator, sabi po niya, kapag pala hindi natin ibinigay ang atima, kabalisahan sa Diyos, Pagmamayabang ho Bakit po pagmamayabang po ang tawag doon? Dahil sa kakaisip natin, inaakala natin that sa ating sariling kakaisip, ng isip on how to solve the problem, tayo po ang solusyon. That's pride. Kaya nga sabi po ni Kristo eh, can thinking extend your life? The answer is no. So tayo, bilang mga Kristiyano, paano ko may papakita na ako'y nagpapakumbaba under the sovereign hand of God? Stop worrying. Na bakit po dumarating po ang pag-aala? Dumarating po yung sa buhay ko, dumarating po yung sa buhay ninyo. Why does that happen? Because we forget the Word of God. Nakalimutan po natin kung ano yung nagagawa ng Diyos. How am I gonna pay the bills? What am I going to eat? Ano na lang mangyayari sa aking mga anak? Ano na lang mangyayari bukas? How? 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 Minsan, nanghihina na ako, tumatanda na ako. What if mamatay ako? Ganito ang kanilang kalagayan. Pero sabi ng Biblia, Cast all your anxieties on Him, for He cares for you. Now, may mga sanga-sanga po ito. Now, if I just remove this for a bit, ano po ang sanga ng casting all your cares on Him? The reason kung bakit, bagamat ito ang bunga, ito ang rason. God cares for you. Now, tignan niyo po yung difference. Kinamumuya ng Diyos ang mga nagmamataas, pero nagmamalasakit siya sa mga taong tumatawag sa Kanya na may pagpapakumbaba. Ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Ang Diyos ang nagsalita, let there be light and there was light. Ang Diyos na may kapangyarihan na baguhin ang ating mundo. Siya yung Diyos na nagmamalasakit sa atin. God cares about you, Church. God cares about you. Do you believe that? Minsan dumarating sa akin, mahal kaya ako ng Diyos? Kung mahal ako ng Diyos, bakit nangyayari ang mga bagay na ito? Because God wants to humble us. Minsan, iniisip siguro natin, I'm already humble. Humble na nga ako eh. When you say you're already humble, hindi ka talaga humble. Dahil ang taong humble, hindi niya sasabihin yon. Mayabang ang tawag doon. Saan ka nakakita taong nagpapakumbaba? Alam mo, ako yung pinaka-humble na tao sa buong mundo. Well, maliban na lang po kay Moises, binanggit ng may akda ng Torah, sinabi that Moses was the meekest man on the face of the earth. Pero it's by the Holy Spirit who records that. So hindi galing sa bibig ni Moises, kundi that's the unction of the Holy Spirit. But nonetheless, wala tay maririnig na isang tao nagpapakumbaba na pinagmamayabang niya na siya ay humble. But rather, the Bible teaches us, God cares for you. Now, kung naniniwala po tayo that God cares about us, at yan po ay iniingatan po natin sa ating puso, Mawawala po mga kapatid yung pag-aalala. Kaya ang tao po ay nag-aalala dahil yung toon ng kanyang pansin ay wala na po kay Kristo. Wala na po sa Diyos. It's on their circumstances. Kaya madalas po na binabanggit po ni Kristo, do not worry about tomorrow. Let tomorrow worry about itself. And here's also a dangerous thing, mga kapatid. Kapag gina-justify natin ang ating kahinaan, eh kasi mahina ako, eh kasi ganito. Well, here's the thing. Now that we have heard the Word of God at alam natin ang sinasabi ng Biblia, what do we do with it? Pero kapag paulit-ulit na lang, well, kasi kahinaan ko to, kahi well, then you're not helping yourself. That's not really repentance. Ang tunay na pagsisisi, sisikapin mo Magbago. Hindi yung paulit-ulit, eh kasi mahina ako. Well, bakit ka ba nanghihina? Are you really repenting? So sabi ng Biblia, ang bunga ng pagpapasakop sa kamay ng Diyos, ipagkakatiwala mo ang yung mga kabalisan. Not some of it, but all of it. So ito po ay isang itsura po niyan kapag tayo ay nananalangin, lalo na sa prayer meeting, Panginoon, ito po ang aking pangangailangan hindi sa oras na binigay mo ang yung mga kahilingan sa Diyos, as it's reaching midway, babawiin mo ulit. Kasi sabi po ng Biblia sa Santiago, a double-minded man is unstable in all his ways. Let not that man, sabi ni Santiago, think he will receive anything from the Lord. Without faith, it is impossible to please God. So here, ipagkatiwala mo ang lahat ng kabalisahan. In short mga kapatid, ito po ang itinuturo sa atin ni Pedro. Ang kahalagaan ng pagpapasakop at pagpapakumbaba is so essential. Hindi lang po 'yan para lang sa ikabubuti ng church. Hindi lang po 'yan para masabi lang sumusunod tayo sa Diyos. Pero may mga pala po na nakaabang sa darating po na panahon sa mga mamumuhay ng may pagpapakumbaba. Now, this can be applied to anything and everyone. Maari ang kahinaan natin, pastor, na po magpatawad. Humble yourself under the hand of God. Pastor, hindi ko maintindihan bakit napakaraming problema na nangyayari sa aking tahanan. Bakit ganito? Nananalangin naman ako. Pero parang marami tayo dinadaing. And yet, sabi ng Biblia, ipagkatiwala mo. All your anxieties, give it to God. What's bugging you? Give it to God. Kapag binitawan mo na sa Panginoon, give it to God. Don't bring it back. Don't hesitate. Kung naniniwala ka Jesus can save you, maniwala ka rin that God can help you. Hindi po pwede kaya ni Kristo magligtas pero hindi niya kaya bigyan ng solusyon ang aking mga problema. No, ang Diyos po natin is a Savior, mga kapatid. He is a deliverer. Kung kukunin mo lang si Kristo bilang Savior of sin, pero hindi Savior of your trials, ba, maari baka hinahati natin si Kristo. Jesus is everything that we need. So sa panahon po ni Pedro, what do you do under trials? Magpakumbaba. Humble yourself under the mighty hand of God and He will bless you. So this evening mga kapatid, bagamat maikli lang po ang ating pag-aaral, ano po ba ang humahad lang ho sa ating paglago. Ano po ba ang bumabara sa ating puso? Galit po ba? Poot? Pagmamayabang? What is it? Sabi ng Biblia, humble yourself in the sight of God. Humble yourself in the sight of God. By doing so, tinutularan po natin si Kristo. He humbled himself in the likeness of a slave, obedient until death, even to the cross. And God has exalted him with a name above every name, that at the name of Jesus every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Dumaan sa Kristo, si at ang naging resulta po noon, ay karangalan. Yan din ang kailan po natin, pagdaanan. We must go into a state of humiliation before we can reach glorification. And God will help you when we humble ourselves in the sight of God. Tanggalin na po natin yung pag-uugali, well, siya ang lumapit sa akin. Ako yung gaito, no, show them Christ. Hindi ko siya gagantian ng kabutihan, show them Christ. Kasi kapag iba ang pinapakita ho natin, hindi na ho si Kristo yon. malamang si Satanas na ang pinapakita natin. Humble ourselves in the sight of God. So, nawapo sa ating pag-aaral po nitong gabi, meron po tayo natutunan sa ating pag-aaral. And uh, nais ko po buksan ang ating uh, Bible study floor sa mga kapatiran that have questions related or unrelated sa ating mga napag-aralan. Meron po ba tayo mga katanungan Nitongabe. Sir, question dun sa mighty hand. Sure. Sa Old Testament, could it be like, might mighty hand is Yahweh, right? That's my mighty hand. Could it be like the right hand? The right hand. Right hand speaks more of authority. Speaks more, and it's more messianic. Pero, depende de sa contexto, meron, he can deliver you with his mighty right hand. So that's authority and power na ang doon. Pero usually ang ginagamit sa Exodus and Deuteronomy, either mighty hand, outstretched arm, delivered you by my hand, nothing can escape my hand. So ang ibig sabim po ng hand po doon, it's not literal hand, dahil ang ispirito, walang kamay eh. It's an anthropomorphic language that means it speaks about his power, his sovereign power. Yeah. So right hand depends so on context to a place of power or a place of position, to the he sits at the right hand of God. So you yeah. yung, talk So yung might be hand right hand. can it be like Cass Exodus the Busy Who who's the savior it's God, right? Right. And that savior would be under Christ. But that, that that's really safe, yeah, that's easy to say Yeah yeah. But Yung, yung the mighty Savior, which is the Sang Sabo, He will save, save us from our iniquities. Yes. That could be Christ as well, right? Yes, but we also have to look at yung specific text if it's oh. messianic. Because may mga text to that messianic. So, Halimbawa, uh, Psalm 110. Sinabi ni Yahweh sa Akin Adonai, ka sa aking Kanang kamay. Okay. So, that's a reference to Christ. Yeah. No, that, that's speaking more of position of power, right? So it depends, talaga kuya, sa konteksto. In Exodus, we could, could say, we could say that, of course, God will save. It's not just Christ who did it, but it's, it's all three of them. Yeah, okay. So the, the same God, the three person, the Trinity, they're all a part of that. Hindi sila don. Okay. Very good question. Uh, anyone else po have any uh, questions that they would like to ask? Any questions? related or unrelated po sa ating mga napag-aralan. May mga katanungan po ba? Tay, may tanong ko kayo. Um, tungkol dun sa kabataan, nabanggit mo na ata kung bakit lalaki ang um, ano, nabanggit mo na bakit ang reason bakit lalaki. Gusto kong marihili ko kasi nakuha eh. Yeah, so, kung babasahin po tayo ang Tito Dos, talatang 6, nabanggit ko po kanina that there are two reasons maari kung bakit ang mga kabataang lalaki nung panahon po na yon, ay hindi po nagpapasakop. Unang-una po, maari sa kakulangan ng kaalaman. Dahil kung ang church po na ito ay bago, hindi nila alam yung istruktura o or yung order na dapat uh, sundin. Meron naman that sa mga kabataan, they think they know everything na. May mga ganon. They know everything. So, hindi ko na kailangang magpasakop sa mga nakatanda sa iglesia to the pastors kasi alam ko naman ang Biblia. So maari ho ganon. So nabanggit po kanina ni Pedro, kayo mga nakabatang lalaki magpasakop sa mga namumuno sa iglesia. Kasi unruly, maari ang kanilang pag-uugali. Unruly. sa salitang nakabata. Yeah. Well, sa NIV yung pagka-render po nito nakalagay younger. younger younger pero yung original po niya neoteroy means younger men younger men yeah neoteroy po yeah good question good question so just for clarity yung texto na ginagamit po natin ASND nakakalagay lang kabataan pero ang literal po niyan younger men sa babae hindi neoteroy neyanay. Ang tawag po doon, neyanay. So hindi neyanay ang ginamit kundi neoteroy which means younger men. Okay? Yeah. Yes. So sabihin yung mga babae more submissive than the younger men. It's possible. It's possible. It's it's posible po. Posible. Pero dahil walang masyadong impormasyon na binabanggit. Si Pedro, ang sabi lang po niya magpasakop lang kayo mga nakabata. We don't know the real reason. Kaya may mga ilang teoridad. Ma'ari because it's a new church. O ma'ari hindi talaga nagpapasakop, matitigas po ang ulo. There can be many reasons. Yeah. Okay. Very good question. <laughs> ma'ari may specific trouble. There's a specific challenge ma'ari sa panon po na yun. Okay. Uh, anyone else uh, have uh, other questions? May mga ibang katanungan po ba? Related or unrelated po sa ating mga... Ninong, may tanong po kayo. ibang bang 5-7, eh, yung award na Yung verse na yan, nagbibigay na anxiety sa, sa tao? Ang verse 7, ha? Nagbibigay solusyon. Yeah. Nagbibigay solusyon, ha? Subalit, ang ang konteksto po talaga niya, Ninong, is, yung anxiety na binabanggit po dito is a reference po sa mga nangyayari na pag-uusig. So syempre, pag naririnig ng mga kristyano that ino-oppose po sila ng mundo, nagkakaroon sila ng anxiety. So sabi po ng Biblia, magpasakop ka, magpakumbaba ka under the mighty hand of God. Dahil alam natin, lahat ng pagsubok na nararanasan po ng isang kristyano, pinintulutan po ng Diyos yan para lalo po tayo dumipende sa Kanya. Yeah. But I think one of the major things that we tend to forget, mga kapatid, is that um, God cares about us. He really cares about you, church. If God does not care about you, hindi na isusugo para mamatay sa Cruz ng He really cares about His church. Yung new heaven, new earth for the church is God's care for us. Yung everyday na providencia na binibigay niya that's God's care for us. So God really cares about His church. Kapag yun po ay tatanggapin natin, talagang magkakaroon po tayo ng kapayapaan, kagalakan, and maibibigay po natin our anxieties to the Lord. If there is a doctrine na minsan hindi natin kayang tanggapin, it's God's love. Tinatanggap natin ang kanyang sovereignty, pero kung hindi mo tatanggapin na mahal ka ng Diyos, even sa kabila ng lahat na nagawa po natin kasalanan, ginagawa po natin siya sinungaling. Ang sabi ng Biblia, God cares for you. He loves you. Amen? So, any last questions po bago po tayo magtapos? Any questions? Brother Ray, may tanong po kayo mag-asawa. Is it a sin? To yeah. get insurance? <laughs> I think it's more with wisdom, sis. There's, there's two things, wisdom and motivo. Kung yung motibo ay hindi tama, which means uh, kukuha ko ng insurance para lang secured ang family ko, but it's not really centered on Christ. Halimbawa, um, and what I mean by that is, walang binabanggit po sa Biblia that taking insurance is a sin. Pero the Christian must understand, hindi yun ang bubuhay sa ating susunod na heredasyon. Because bagamat sila ay mabubuhay physically, let's just say for argument's sake, nakakuha sila ng na 1 million, 2 million, whatever. Pero if they're not in Christ... at hindi sila magtitiwala sa providence ng Diyos, so kung kukuha ko ng insurance, this is just me for example, kukuha ko ng insurance dahil mabubuhay sila sa insurance na ito, nagkasala na ako sa Diyos. Kasi nagtiwala ako sa kakayahan ng tao, kesa po sa Panginoon. So that's sin. But if the wisdom is done out of practicality, which is of course, Panginoon, pinagpe-pray ko itong ma maige, and um, this is nothing more than showing that I love my neighbor. So dahil sabi ng Biblia, mahalin mo ang kapwa mo. So if you love your neighbor and taos so I want to take this, kaya ko naman, I have the finances to do so, so that hindi na ako mag-aalala sa kanila in whatever necessities they need, pero hindi ito yung number one priority ko for trust, kundi si Yahweh, then it's not wrong. Pero it, nagiging sinful din po siya, Sister Wendy, on financial grounds din po. For example, kung wala ka ng budget, At kukuha ka pa ng insurance, and he, let's say for example, yung groceries hindi mo na maano yung pag aalaga mo for the for the husband, for the wife, or for the children hindi mo na naibibigay na rarapadal napupunta na lahat sa insurance. Then that's not wise. So that there is wisdom to that. There's wisdom, and I and I cannot speak for everyone. Pero we also have to look very carefully dun sa insurance na papasuwan natin. Because kapag may pinasukan tayo ng insurance na it's not really good, then we mishandled the Lord's money. May pinag usapan nga po amin ni, ni Mrs. Poy. There was a, a certain individual. Um, they were asking questions about yung mga... Um, well, she was asking a question about yung, yung sa stocks. Sa stock marketing. Investing. So bagay dito yung Bitcoin... Bagay ni dito yung mga ginagawa sa Wall Street, yung mga investing, stock marketing. So she was asking the question, is it sinful to invest sa mga ganung bagay? And the best answer po dun, Sister Wendy, dal nandito naman tayo sa paksana ito, they need to do much research. So kung ano yung natin, dahil may mga stock that involve gambling, that you, you can't really be sure na mag-i-increase. Kung baga parang pag-aaralan mo lang siya, but you're just taking a chance. So that's more of taking a risk in a gambling situation. Meron naman where it's guaranteed na hindi siya bababa, but it will continually increase depending yun where you invest. But at the end of the day, ang tanong dito is what is the motive behind it? If the motive is I'm trusting in this para mag then we're not trusting in God. Or I'm trusting in this as the only means para mabayaran or whatever. then pinapangunahan na po natin ng Panginoon. However, kapag there's an opportunity where, let's say for example, hindi na apektuhan ang yung pananampalataya at hindi talaga nakatoon ang puso natin doon, and it's not a risk, talagang there's a guarantee, I think the best thing to do is really pray. Panginoon, is this your will? If it's your will, samahan niyo po ako. If not, huwag niyo po ako sasamahan. Um, Cause at the end of the day, Sabi po na Bible, trust in the Lord with all your heart. Lean not to your own understanding. Um, so it really depends po I cannot speak for everyone. I cannot speak for all insurance. I cannot speak for all uh, Bitcoin investments. I cannot speak for all stock marketing investments. It all depends. Uh, yung context, yung background, and everything. So motive and wisdom, Sister Wendy, is what I would then know. Okay. Uh, one, Brother Jun. Uh, pwede ba natin sabihin sa insurance na no, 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 no. let's say wisdom nga ang ginamit from the Lord na uh, uh, kukuha akong insurance para sa mga anak ko para sa may mangyari sa amin para ito yung nilang sure. ang gawa ay. Yeah, again, tulad po nang nabanggit po kanina, the wisdom there, kung yung motibo, It's not because ito ang mag-aalaga sa amin kundi ang Diyos ang mag pero I want to be wise with the opportunity. I don't think that's sinful. Providing na kaya naman financially. So mahirap na pumasok sa isang bagay na hindi kaya financially. Yeah. katulad ng mga ng bahay eh. Sure. Sino Yeah. still wise

uh, insurance in the sense of um, funeral, insurance in the sense of for the children. I think that as a Christian, ginagawa you po yun out of wisdom and with the motive that you love them and you want the best for them, which is biblical naman. Uh, so, but insurance in general, talagang wisdom is involved. You need insurance for house, you need insurance for car. <laughs> There's insurance for a lot of things, but it all depends on the motive and etc. So again, even if we talk about yung sa sa kotse o sa bahay, I believe this insurance, not God, ang tutulong sa akin. So that's where it becomes a sin. God is always mga kapatid, our deliverer. Pero yung mga binibigay po niya na providence, na opportunities na hindi na makasalanan, kung kaya naman, take it. Uh, for the glory of Christ. Okay? Uh, anyone else may mga katanungan po? Besides insurance, uh, <laughs> <laughs> I don't know much about the <laughs> insurance una yan. Does anyone else have any questions? Sorry, huh? Educational uh, insurance. Hu Educate. what Yeah, yeah. <laughs> I guess the best thing to do, my patid Pag-related po sa insurance of any kind, basahin maigi. Basahin maigi, pag-aralan po na maigi, at uh, ikumpara po sa Biblia. Okay? Uh, anyone else may mga katanungan po? Related, unrelated sa ating mga napag-aralan? Any questions? Okay? So, kung wala na po katanungan, mga kapatid, tatandaan po natin, ang pinag-aralan is not insurance. Ang pinag-aralan po is about humbling ourselves in the sight of God because he cares for you amen, amen.